natin na yan, na tuyuyupi, na ano yun, o. Cute. Yan, o. Palitan kaya natin ng grout yung ano natin ng black. Nak. Na. Sarado mo yung bintana na, papasok yung lamok. Sige, para tayo. Ito nga pala yung kwarto ni Hailey. Ayan pala yung kwarto ni Hailey ko. Ayan guys, kwarto niya. Kitchen namin, tapos ito yung freezer. Iwan namin ano doon.
Tingnan mo yung mga marites. Makimarites ka sa ano. Mga plantita. Dito na ko. Yung gas namin, hindi yan nauubusan na yun. Nak-display lang yan, nak. Sasawa na ko. Hindi ko alam kung ano CR na gagawin. Naku, yung mga salamin, abay nakaw. Shanti. Mag-aral ka mabuti, ha? eh. Mint green. Di ba kaya nga mint green yung kwarto? Hindi, ang ganda na ng unang ano. Nung unang pintura. Nalala ko ng K-pop. Shoes. Ayun.
Ganyan ina-achieve ni nanay. Kaya nga. Kaso, Ganda ng isang CR. Nakano yan, bathtub yan. hindi ka bundok ka. Kala ko si Ari. Ayan guys, ito yung aming closet. Closet ba? Ayan, wala pa kami sa kalahati. Tulog na, matulog na. Shanti. Spoiled ba? Yung kinuha yung tablet. Hailey, matulog na. Gabi na. Alam mo ba yan? Alam mo yung pagtapos ng story, tulog na agad yung bata. Bakit kaya ganun? Ayan ah. Binili ni Sis Peb. 190, 3 piraso. Ganda ng quality ng 90 pesos. Hi guys, wala pa kami sa Guys, Hindi parang mamasyal dito guys. Isa lang way mo. Hindi ka pwedeng umuwi. Kasi isa lang ang daanan talaga. Pahinga muna kami. Saan ka punta? Ito guys, nabili ko. Hindi pa 50 pesos lang. Saan ka punta? Ito, tatlong 50 pesos. Tapos 50 pesos. Hindi sa likod, sa yan. Ayan lang. Tapos ang haba ng pila. Pag mahaba pila, di ko nababayan. Iwanan ko na lang sa cashier yan. Ito, 40 pesos din yung bag. Bag ng IKEA. Remembrance. Ayan. Para hindi naman nakakaya, wala tayong binili. Guys, may tuturo ako sa inyo. Madaming anime eh. Ayan po, sobrang wait lang po, hindi niyo po nakikita. Is that Sailor Moon? Ate. Hailey. Para matabang naman yung ice cream. Ano masasabi mo, Shanti, sa mga gusto pumunta dito? Nakakapagod. Bakit? Pero napapagod. Shanti. Go kayo. Place to. Isa pang malaking place. Kaya ate,